naman sinasabing hindi ako nag-aaral or wala akong ganang mag-aaral. Pero bakit pag lalo kong ginaganito, lalong natutuyo? Kasi namin ko naman hindi ko alam gamitin ito eh. Di naman to tutorial, kaya okay lang yan. Hi! So today, naisipan kong i-vlog yung inaayos kong computer table. Well, hindi naman ako sure sa ginagawa ko, pero at least, makapture ko, diba? So, pinag-iisipan ko kung i-vlog ko ba, kasi hindi ko naman alam yung ginagawa ko. Pero, why not, diba? Memories, let's learn together. So, kasi, humingi ako kila ate ng masilya. Ngayon, hindi ko naman alam gamitin. Nung sinearch ko, meron silang hinahalo. Wala namang sinabi si ate na ihahalo. So, ginamit ko na lang. O, di ba nga sabi ko, pinag-iisipan ko kung i-vlog ko, kaya medyo nag-start na ako. Ayan. So, ito yung inaayos ko part. Niliha ko siya. Tapos ngayon, nag-apply na ako ng masilya na hindi ko alam i-apply. So, panoodin nyo na lang ako. No? Tama. So, ito, gawa to sa yung acetate ba yun ng face shield. Tapos, ito yung lata. Tapos yung part din ng face shield yung pinang-mix ko. So, sponsored by face shield pala ito. Tinatry kong gawing pantay itong surface niya para pag nilagyan kong wallpaper, ganda yung itsura. Kaya, ayusin natin yan. Ito ba? Para sa mga marunong gumamit nito, wag niyo na akong i-bash. Turuan niyo na lang ako sa comments, di ba? Okay. Kasi namin ko naman hindi ko alam gamitin ito eh. Naisipan kong ayusin tong lumang computer table kasi baka sakaling ganaan ako ulit mag-aral. Hindi ko naman sinasabing hindi ako nag-aaral or wala akong ganang mag-aral. Pandagdag motivation lang. Ba't ganito? Nagbuo na siya. Ba't ganun? Yan. So, ang ginagawa natin is nilalagyan natin. Tapos natin igaganito para maging sharp yung edge. Hindi ko alam kung ganun ba dapat. Pero, theory lang. Ito kasi, pinag-iisipan ko pa lang last week. So, since binlog ko na siya, parang itutuloy ko na siyang project. Ganun. Kailangan na atang i-mix. So, itong kalat na yan. Siyempre, tatanggalin natin yan kapag aayusin ng maigi. Yan. O, nakikita nyo lalo yung kamalian. Di naman to tutorial. Kaya okay lang yan. Trial lang to, trial. Learning. Yan, dito na. Tapos, move on sa kabila. Hala, natutuyo na ata. Ang alam ko kasi, pag ganito na natutuyo na, tsaka siya ginaganito. Pero bakit pag lalo kong ginaganito, lalong natutuyo? Ayan o. Ay, wait. Nakamask ata dapat, di ba? Kung kailan patapos na. So, hello. This time, magliliha na ako. Gabi na kasi kaya hindi ako maingay. Ang alam ko merong specific na number ng liha na dapat gamitin, ganun. Pero, ito lang kasi yung nandito. Ito na lang gagamitin ko. Ano siya? 180. Pwede na ba yan? Tingnan nyo tong blanco yan nung una. Pero, gamit yung masilya. Nagawan ko siya ng corner. Kaya nyo yun. Bula lang. Proud lang ako. Masyado atang manipis yung nilagay kong masilya. Hindi kasi siya nagsusmooth, oh. Siguro lihain kong konti, tapos masilyan ko ulit. So, ayan na siya. Minasilyan ko siya ulit. Medyo mas makapal na para kahit lihain ko, kaya ko siyang gawing smooth. And super late na. So,
Bye! Magkaiba pala, oh. Hindi kasha. Tingin mo na yung size. Ano size ba? Parang ang laki. Malaki na. Paano yan eh? Kasi sinukat ko last time. Ganun eh. So, katapos ko lang maggupit ng mga sinukat kong may bago kasing aso. Anyways, tapos ko maggupit ng mga sinukat ko. And now, isip ko kung paano ko siya ididikit. Itong pang bake, yung pang flat, ganun. Here. Sobrang nakakalungkot na hindi nagkasya yung gulong. Pero, gusto ko may matapos ako ngayon kaya magdikit na tayo ng ganito. Paano ba? Wala pa instruction. Malipis pala to. Ayan. So, nabuksan ko na yung maliit na part. Ngayon, hirap. So, nadikit ko na dito. Ang gagawin ko, ang diskarte natin ngayon is hilain siyang ganun. Pero, make sure na ito straight siya dito. Wala, medyo tumabingi na. There's ng converge yarn. Wala, ba't parang kulang? Siguro pwede ko ito i-cutter. Tadaan! Ala, ang cute no? Next, kung magpapagawa kayo sa akin, mura lang. Madaming gusod dito. Ulitin natin pag may sobra. So, bago ko to ilagay kanina, medyo rough pa siya. I mean, aso yun. Hindi pa siya super smooth yung pagkakaliha ko pero nilagay ko na. And smooth naman siya ngayon. So, ayos na. Ang lalagyan ko na lang. Inisip ko kung lalagyan ko pa yung ilalim. Maybe oo. And then, itong sa pinakababa na part. And then, next na yung gulong. Ayan siya nakaika. Nabalutan ko na lahat. Yun, di ko matanggal yung martilyo. Yung screw. Kaya, binutasan ko na lang para matakpan ko pa yan. Next na gagawin ko is itong, merong gulong sila ate na mas maliit. Tapos, iba yung style niya. Ayan, no? So, ang naisip ko, pag ilalagay ko siya dito, kasi ganyan siya. Ganyan. Pag ilalagay ko siya dyan, lalagyan ko na lang ng Teflon para magkasya. Alright! So, ubos na yung Teflon, pero nagkasya siya. Wala akong ibang Teflon. So, nakanap na ako ng Teflon. Ikakabit ko na lang yung tatlo pang gulong and then reveal na!